Gising mata-mata na mo kay mag magsugod na punta diri sa atong uma. Bitaw mga ka-farmers, kape-kape sa ahya tawag tag uma no, bawal magkasakit. Kaon sa tadaan, mamahaw, tuga. Mahaw sa tadaan, tapos kape. Ayan ita adas tong uma, lili tagamay diri sa tuang agik. Daplin sa ato ang kubo. Manda kong kubo. Lili din ta diri sa tuang gulayan nga gamay, pitsay. Mura na siya. Kung na po tay tanom diri din nga. Mani akong mga similya sa kuan, kung similyahan sa kamuti, dagan pa kaya akong itanomay para wala na akong matanoman. Diri na po kung nagpaabot na to sa unang nag-update na ko sa inyo na akong mga lansones no, daw. Nang sangan, nagsanga na, nangudlot na. Gara din ang mga tinanaputi sa daplin nga mga okra. Ano mga unod, abisunon na po sila. Na, para ito. Ang kapi-kapi sa ta. Kapi-kapi ba? Magdari ring side. Pakita na ko sa inyo ha, mga farmers na kung kita nung niya pitsay, dagko na sila. Nabutay-butang na rin nga sibuyas, kanong sibuyas mga farmers ako rin hindi palahi lang dari. Hindi rin po kung magkuha pang gamiton. Na mga farmers, pakipakas mga farmers, muna siya mga farmers. Itong lansunis. Naglingan na pa yung radto. Hindi kandanin, hanggang na kasi daw mga farmers. Ano na yung daan mga farmers, itong lansunis. Drafted siya, 5 years mangundod na yan. Ano siya mga ka-farmers no? PM lang mga ka-farmers kung gusto mo magpa-deliver aning mga lansones nga. Kapak nga lansones diri sa Bukidnon. Mga gulay-gulay na to diri, farmers. Ang pitsay. Sugod na po sila magsanga. Sugod nagsanga nito ang drafted na saan ni nagsanga-sanga na sila mga farmers lo. Wapa lang kayo sila. Yung tinangkong at tangkong farmers. Good morning mga farmers no. Nangunod ng mga okra nga farmers na kung sino pag-harvestan. Morning siya mga farmers. Dagko na kayo. Daghan na po kayo sa harvestan mga farmers. Okra. Nanap ng papaya nga farmers. Ano mulak na. Nangunod na po na akong papaya dari. Yan sa mga farmers no. Ito si maguwang na to. Okra nga farmers no. Mga okrahan dari nga farmers no. Yan siya. Kabuntagan nga farmers no. Napagtay orchids. Ano itong okra. Napati mga okra dadaghan no. Pero na yung mga unod mga farmers. Hapit po na siya ma-harvest. Ang ubo na ng mga farmers, ma-harvest na. Ay mga farmers, nagkana kayo na sila ganun. Magbuo na siya ng okra.